Yun na. Kargis, nakakasent lang ah. Nawalan na nga ng gasolina si Samantha. Titingnan natin kung makikilala tayo nito. Kung hindi ka makilala, sabi sa akin ni Jason, loko ka ba? Ano ba ito, Brad? Ayaw kasing maniwala. Shoutout sa mga tiga sa Ragosa dyan. Shoutout kayo. So papunta na tayo ngayon sa Sual, Pangasinan. So kagagaling lang natin sa Daang Katutubo. So tinarayin natin na pumasok ng Daang Kalikasan, kaso talagang hindi pwede dahil may tatawiran pa na ilog. So nakakatakot din na ituloy, na itawid tong motor. So baka di sa kailan ay biglang tumaas yung tubig, hindi na tayo makaalis dun sa Daang Kalikasan. So ngayon papunta na ako ng Sual, Pangasinan, sa Batanes of Pangasinan kung tawagin, dyan sa Baybay Sur, Baybay Norte. So nandito pa rin tayo ngayon sa bayan ng Aguilar. So time check natin ngayon is 1:40 ng tanghali. Alright, so nandito na tayo sa bayan ng Bugalyon. So ayan pala tandaan nila na Bugalyon, tong malaking kalabaw. Ayan. So medyo malapit-lapit na tayo, isang bayan na lang para makarating tayo sa bayan ng Sual. Islands, Alaminos. So pag diniretso mo ito papuntang Lingayen, Dagupan, papuntang Eastern Pangasinan. So kakaliwa tayo dito papuntang Western Pangasinan. Diyan na yung Labrador, Sual, Alaminos. So dikit-dikit na dyan papuntang Anda, Bulinaw. So dito tayo. Parang si magsipok tong nakakulay green na helmet ah. So tingnan natin.
O si Magsipok nga to. Saragosa chapter yung ano niya, PRC. Si Magsipok nga to. So hindi pa tayo nakikita. So masaya tayo kung sakasakaling si Magsipok to at may makakasama tayo sa rides. Napakalayo naman, coincident na magtatagpo kami dito. Peace Rider Club, okay, siya nga. Hindi pa tayo na abot ang banking, oh. Patay tayo dito. Saan ka galing? Sa? Mag-isa ka lang? Saan ka magaling? Ha? Hindi tayo nag-abot. Hindi tayo nag-abot. Galing din ako dun eh. Oo. Saan ka papunta ngayon yan? Sumama ka na lang sa may sa may Sual. O di, doon tayo sa Sual muna. Sa may Batanes o Pangasinan. Tara. Alright, so may makakasama tayo. Si Magsipok Vlog. So tingnan mo nga, napakaliit ng mundo talaga. So solo ride din ako. So solo ride din siya. Sakto dito sa sa pagpasok ng Labrador, Pangasinan, dito kami nagkita. So balak daw niya pumunta ng dagat. So pupunta kami sa malapit lang dito sa Sual, Pangasinan, yung Batanes o Pangasinan kung tawagin. Medyo tanghali na, medyo nagugutom na ako. So maghahanap tayo ng mga kainan natin. Baka sa Sual, Pangasinan na lang tayo kumain, mga tropa. So sulit tong biyahe na to dahil meron tayong nakasama, si Magsipok Vlog. So please subscribe din sa kanyang YouTube channel, si Magsipok Vlog. So isa sa mga tropa natin yan sa Saragosa. So sa may motor na gustong magpa-decals, so punta lang kayo sa pwesto niya sa Santa Cruz, Saragosa, Nueva Ecija. So didesignan niya yung mga motor nyo na ang decals o mga tarpaulin, halimbawa papagawa kayo. So punta lang kayo sa pwesto niya, pagawa kayo ng sticker. Alright, medyo makulimlim itong panahon, biglang kumulimlim. Wag lang sanang umulan dahil mababasa tayo, wala tayong bakong kapote. So okay lang yung ganyan na panahon para hindi tayo mabilad sa araw pag nilakad natin yung Batanes o Pangasinan dyan sa Sual. So wala kasing liliman doon na masisilungan. Siguro mga 6 kilometers pa yung lalakarin o 10, mga ganon. Aakyat sa, dadaan ka sa may gilid ng dagat, tapos paakyat sa bundok. So malapit na tayo, Sual na, dulo na to ng Labrador. So nandito yung mga bilihan ng mga sariwa na mga isda, o kung galing ka ng Bulinaw, galing ka ng Alaminos at pabalik ka na ng Manila, halimbawa na nag-tour ka dito, nag-tourist ka dito, pabalik ka na ng Manila. So dito yung mga bilihan, ayan, malapit na. Oh nako, Sinate. Ayan.
So medyo traffic dito, baka yung iba bumibili ng mga pasalubong nila na mga isda, puset, ayan, sari-sari dito yung bilihan. Sa boundary ng Sual, pero Labrador pa rin ito. Traffic dito, oo. Sabi ko na. Traffic, ayun o. So tingnan natin mga bilihan, ayun o, mga isda, Talipapa, Labrador, Pangasinan. So ayan yung mga ibang turista. Oo, bibili ka ba? Ayan, ibang mga turista ay bumibili ng mga siguro papasalubong nila o pagpangkain nila ng mga seafoods. So dito ang bilihan nun. Papasok na tayo ng Sual. Okay, approaching to Sual, Pangasinan. Ito yung pinaka town proper nila. Ayan, Sual Municipal Hall, Pangasinan. Ito yung nakakamiss dito sa Pangasinan. Yung mga daan na maluwag, walang traffic. Tapos yung magagandang tanawin na mapupuntahan mo rito. Bahay ni Voltes 5. Nakita mo na bahay ni Voltes 5. Alright, dito tayo. Yan, so napo yan. Nung time na na-area ako dito ay tinawag ko lang siyang bahay ni Voltes 5 kasi para bang nakakaiba. Mataas yan pagpunta mo dun sa lugar na yon. Lang tayo dito. Okay, welcome, bye-bye Sur. So itong way na to, ang lusot nito sa Alaminos din, Victoria, Pandan. Kalimutan ko na ibang mga barangay sa Alaminos eh. Welcome, bye-bye Norte. So okay, malapit na tayo. Alas 2 ng hapon. So hindi pa tayo kumakain. So may kainan naman doon siguro. Doon na lang makakain. Tawagin ko si Paps. Uy. Alaminos to Masareye Cove natin. Ladeline Transient and Resort. Pwede kang palang mag-ano rito. So ayan, pwede kang yung mga gustong mag-rides dito. Ayan, may transient pala rito. Bye-bye Montemayor Resort. Marami na palang resort dito. Juanita Bay. Dito tayo. Oy, bye-bye. Bye-bye Norte.
Yung kaliwa, papuntang Alaminos yun. Victoria, Pandan. May dagat pa doon na ano na kalimutan ko na yung barangay na yun. Sabang, ayan. Ay, Sabangan, ayan, barangay Sabangan. Medyo natatandaan ko pa yung mga barangay doon. Barangay ng Alaminos, Pangasinan. Ito. Medyo nakakalimutan ko na kasi. Ang dami ng pinagbago dito sa lugar na ito. Halos 9 years na pala na hindi ako napunta dito. Entrance fee, okay, meron ditong entrance. Bicycle 5 pesos, motorcycle 20, tricycle 40, 4 wheel 70. So 20. Boss, dito na yung Batanes, no? Pero open yung open dati. Yung limaman ganyan mag-vlog. Ano, pasok tayo dun, Pat? Ha? Oo, tumingin tayo. Papasok pa tayo, Pat? Oo, May entrance, 20. nagbayad na ako. 20. Bayda po sa'yo. Sir, bayda po. May parkingan doon, boss. Maputik pala rito. Baka maano doon eh. Doon tayo doon, doon. Sa? Okay, pasok mo. Ha? Doon na lang tayo. Doon. Anong ano to, resort? Ha? Ha? Montemayor? Bye-bye beach. Ha? Bye-bye beach. Kaya pwede mag-park dito. Pwede siguro dito. Ang daming rito, mga turista. Dito na lang tayo mag-park. Dito. Ay nako, nakakapagod. Di ba kami kumakain ni magsipok. Ano, tignan nyo naman, dami naliligo. Ano natin yung transient nyo. So magkano yung transient eh? Ano yung pangalan nyo po? Okay. Grabe ka naman. Okay. Ayan na. Ay, grabe ka lang. Wait lang. Ako na mag-ano. So ayan pala, merong sa lahat ng gustong Sabi ko pero sigurado dyan. maglibot dito sa Baybay Norte ito, no? Baybay Norte, yun. So, ayan, pwedeng magbalsa, pwedeng magbangka dito, ayan. Hinahanap ko nga yan eh. So, magkano sir ang bayad sa transient nyo? Sige na, nagpa-vlog siya. Ikaw na mag-sing. Kung dalawa lang kayo, 2,000 lang. 2,000. Parang pag marami. Ilang hours yun? Hours kayo dumating, ganun din. So, mga class na cottage. Ayan. So, may electric pan lang. Ayan.
maganda rito, may privacy. Alright, so hanggang dito na lang muna ang aking vlog. At napuntahan na natin ang Batanes of Pangasinan dito sa Baybay Norte, Baybay Beach. So marami palang pwedeng gawin doon. Pwede kang maligo sa dagat. So kung gusto mo mag overnight, meron sila. At mura lang yung transient nila pang overnight doon. So hanggang dito na lang po muna. At kita-kita na lang po tayo sa next destination natin sa may Anda, Pangasinan, Bulinaw, Bani, tapos Burgos, Pangasinan. So hanggang dito na lang po muna ang aking vlog. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. So bago ko tapusin ay shoutout ko muna si Christian Benito at saka si Lady Rider Maika. So sana makasama ka namin minsan ni Magsipok Vlog dito sa mga ganitong adventure, motovlog adventure. So shoutout sa iyo, ingat ka palagi. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.